Kinomisyon ng Philippine Air Force ang brand new nitong eroplano noong Lunes, September 21. Ang eroplano ay nagkakahalaga ng 2 billion pesos at inaasahang magagamit bilang command and control. Ayon kay Philippine Air Force spokesperson Lieutenant Colonel Aristides Galang, mapapabilang ang bagong G-280 sa iba pang mga transport aircrafts ng Philippine Air Force katulad ng Airbus C-290, NC-212I at Lockheed C-130. Sinabi din niya na mayroon ng sapat na nasanay na mga piloto at tauhan ng Philippine Air Force na magpapalipad sa eroplano. Ang bagong Gulfstream G-280 ay formal na ipinagkaloob sa Philippine Air Force sa isang simpleng seremonya sa Haribon Hangar sa Clark Air Base sa Mabalacat City, Pampanga, ayon sa pahayag ng Philippine Air Force. Kabilang sa mga dumalo sa simpleng seremonya sina Defense Secretary Delfin Lorenzana, Armed Forces Chief General Gilbert Gapay at Air Force Chief Lieutenant General Allen Paredes. Ang G-280 ay may maximum range na 3,600 nautical miles o 6,667 kilometers. Ibig sabihin, kaya nitong lumipad sa ganitong layo mula take-off nito sa pinagmulang paliparan. At kaya nitong lumipad sa bilis o speed na Mach 0.80 o 954 km per hour. Kaya din itong lumapag sa maliliit na runways at magsakay ng 12 hanggang 15 katao kasama na ang piloto at crew. Maaaring magamit ang G-280 sa paglipad ng mga VIP, airborne early warning o pang-detect ng mga intruder o kalaban, pang-medical evacuation, pagsasaliksik o research, at sa intelligence, surveillance at reconnaissance o pang-espiya at pagmamasid. Ang G-280 Command and Control Aircraft o C2 ay magiging bahagi ng sistemang dinisenyo upang magkaroon ng pinaigting na kontrol sa operasyon sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na komunikasyon lalo na sa mga biglaang pangangailangan o emergencies ayon sa Armed Forces of the Philippines. Dagdag pa ng AFP, mabibigyan nito ng pagkakataon na makagawa ng madaliang desisyon ang matataas na opisyal tulad ng Secretary of National Defense, Chief of Staff, Armed Forces of the Philippines at iba pang commanders habang nasa himpapawid. Sa inaugural flight o unang biyahe nito, lumipad ang bagong G-280 patungong Davao sakay ang mga miyembro ng COVID Interagency Task Force o IATF na sina Secretary of Defense Delfin Lorenzana, Interior Secretary Eduardo Año, Health Secretary Francisco Duque III, IATF Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. at iba pang mga opisyal upang alamin ang sitwasyon ng COVID-19 doon. Nagdala din ang eroplano ng mga personal protective equipment at iba pang medical supplies. Ang brand new na Gulfstream G-280 Command and Control o C2 aircraft ay itatalaga sa Philippine Air Force Air Mobility Command, ang unit na responsable sa mga transport missions at nakabase sa Mactan, Cebu. Ang bagong G-280 ay nabili sa Estados Unidos sa pamamagitan ng Foreign Military Financing Program nito.